Naman dito, mga sulfur. Oo. Kaya hindi ho alam kung saan puputok pag yumayan. Oo. Kala ko kasi kapag yumayan, halimbawa puputok, Oo. lahat talaga dito Hindi po. matutunaw. Pero sawa naman ng Diyos, ilang taon na yan, no? Wala. Oo, awa naman ho ng Diyos. Huwag naman po na. Kaya, Pero noong mag-level 3 na nga ho, noong 3 buwan wala kami pasahero. Inahang, sadya hong kahit isang tuka kami. tulog, oh. So, Wala hong pasahero eh. May mga ano talaga, lalo na pag masama ang panahon, no? Walang pasahero. Nakuha kami ng pagkain o suporta ko ng gobyerno. Kaya kawawa naman pala kayo dito.